Isang mapagpalang araw mga kaspero. Narito ulit tayo mag-spear fishing kaya samahan nyo ako mga kaspero. Time check natin 7:53 ng umaga at ang ganda ng tubig mga kaspero. Sobrang linaw. Sana hanggang sa laot ganito kalinaw yung tubig. Clear na clear oh. Ang sarap mamana nito mga kaspero. Yung gamit ko nga palang pana mga kaspero, itong invert natin na 120 cm. Kaya reload muna tayo ng pana para pagdating sa laot, konting warm up lang at sisisid na tayo ng medyo malalim. Ang ganda talaga ng tubig mga kaspero, linaw na linaw. Sana hanggang sa laot, ganyan ang tubig. Pagkatapos natin mag warm up mga kaspero, dumiretso tayo dito sa may poste na part. At kung mapapansin nyo, maraming mga tusok-tusok, kaya ingat tayo dito mga kaspero. Lalo na sa pag-aambush natin lagi, dapat lahat ng ating dinadapaan tingnan natin bago tayo dumapa. Dahil nadali na ako dito mga kaspero ng isang stonefish nung sa Boracay ako. Nung pagdapa ko, paghawak ko, stonefish pala, kaya namaga yung kamay ko, pero okay naman, at least nawala naman. Kaya dito nag-abang ako, baka may lumapit na malaki, kaya hintay tayo ng kaunti. Medyo may kalabuan yung tubig dito sa laot mga kaspero, pero doon sa tabi ang ganda ng tubig, pero okay lang. Meron tayong nakikitang maliliit na isda dyan, ngunit walang malaki, kaya hayaan na lang natin. Nagsisid tayo mga kaspero. Padapa pa lang ako, may nakita ako ditong full spear, ngunit bakal lang yung dulo, kaya hindi ko kinuha mga kaspero, hinayaan ko lang. Kaya ambush ulit tayo dito. Maraming mga liliit, ngunit walang malaki, kaya hintay pa tayo ng konti. Pag wala na talaga, ahon tayo. At dito ako nalungkot mga kaspero. Nakita ko yung isang malaking pawikan na nakatihaya na. Nung tiningnan ko yung likod, merong tama ng LSC. Siguro nasagasaan ito ng bangka or speedboat na dumadaan. Marami kasing mga bangka na dumadaan sa laot. Siguro natamaan ito gabi, hindi nila nakita. Kawawa naman yung pawikan mga kaspero. Ayan oh, kung napapansin nyo, medyo lobo na siya. Gawa ng medyo isang araw o isang gabi na siguro tong patay. Kaya naawa ako dito mga kaspero. Sana sa mga bangkero o iwasan sana natin na makasagasa tayo ng ganitong klaseng pawikan. Kawawa talaga. At nagmove tayo sa unahan na part dito sa malalaking bato, bahura, kasi yung spot na to minsan nakakapana ako dito ng king mac at saka mangrove snapper. Ngunit sa pagkakataong ito, malakas yung agos, meron namang mga dalagang bukid, pero wala tayong nakitang malaki, kaya ahon lang tayo mga kaspero. At yun nga, nagsiyahunan na kaming lahat. Buti nakadali si Bro Jeff ng Barracuda at saka Brasi, yung maliliit na trevally sa mga kasamahan ko, at saka yung sweet tips. Yung sa akin kasi hindi ko napana yung king mac, sayang, malaki sana. Kaya next spot, naglipat tayo ng spot mga kaspero, dito sa malakas na agos. Ang ganda ng tubig sa ilalim, medyo clear na clear, kaya hintay tayo ng kaunti.
Ayan, meron tayong nakikitang mga bait at nung pagtingin ko sa gilid, may dalawang barakuda mga kaspero. Yun nga lang, sobrang lakas ng agos. Kung mapapansin nyo, yung pana natin galaw ng galaw. Ang hirap, kaya out of range yung pagpana natin, napababa ng kaunti, kaya hindi tinamaan. Sayang, ang lalaki pa naman sana ng barakuda na yun. Kaya okay lang, bawi tayo sa next season. Kaya ito, pababa pa lang ako, same spot. Tingin-tingin ulit ako sa paligid habang pababa, kasi bigla-bigla na lang sumusulpot yung mga barakuda dito, o kaya yung GT at saka King Mac. At nung pagkadapa ko, naghintay ako at nakita ko sa unahan isang barakuda ulit, a good size barakuda. Ayan, papalapit na sana. Yun nga lang, nung ginamitan natin ng squid sign, lalong lumayo at hindi natin napana. Sayang. Ayun oh, malayo na talaga. Mahirap nang habulin gawa ng malakas ng agos. Kaya okay lang yan, better luck next time na lang daw. At ito, bumaba tayo ng konti. Dito tayo sa mababaw na part, around 7 to 8 meters lang ito mga kaspero. Ayan oh, meron akong nakikita sa unahan na isang grupo ng samaral, labahita at saka sweet lips mga kaspero. Ayan, yun nga lang, ayaw nilang lumapit sa atin gawa ng natatakot siguro, kaya hinintay ko pa yan ng kaunti. Ngunit ayaw talaga nilang lumapit mga kaspero. Makaisa man lang sana tayo dito, okay na. Malalaki yung mga samaral dyan tsaka mga sweet lips. Ayun oh, mapapansin nyo sa unahan mga kaspero. Ayan, malalaki na yan, mga 2 kilo mahigit na yung mga sweet lips na yan oh. Ayan oh, sayang. Pero okay lang yan, dyan at dyan lang din yan mga kaspero. Balikan natin. At nung bumalik ako dito sa same spot kung saan natin nakita yung mga sweet lips, doon sa unahan merong isang parang square. At meron akong napansin na isang sweet lips. Ayan, nag-iisa na lang siya. Siguro iniwan na siya ng mga kasama niya at nagsulo na lang siya yung sweet lips na to. Kaya yung ginawa ko, ginapang ko ito mga kaspero. Ayan, gapang ng padahan-dahan tsaka binanatan. At ayun, sapol mga kaspero. Ang ganda ng pagkatama natin. Na headshot natin, tinamaan yung pinaka-spine niya, kaya walang kalaban-laban. Patay agad mga kaspero. Kaya yung ginagawa ko, pinuntahan ko. Tinanggal ko yung cam ko sa ulo. At syempre, nakipag-selfie tayo dito sa isang good size na sweet lips. Mabot na rin ito ng 1.5 kilos. Kaya goods na itong sweet lips. Napakasarap nitong sabawan mga kaspero, mataba. Ayan oh, ang ganda ng pagkakuha natin dito sa selfie natin. Ayan, yan, shout out mga kaspero. At ito mga kaspero, paahon na ako. Nung pagpaahon ko, nakita ko itong golden na sumunod sa atin pataas. Kaya dali-dali ako nag-open, bote inabutan pa ng cam natin. Kaya ayun, patay na naman mga kaspero. Ang ganda ng pagkatama, na spine shot ulit natin. Kaya ito na yung pangalawang isda natin na nahuli. Isang golden trevally, kulang-kulang 3 kilo mga kaspero. Good size. Ayan oh, ang ganda, walang kawala talaga. Baon na baon sa buhangin yung shaft natin. At hindi na nakagalaw yung isda. Golden. At sa part naman na ito mga kaspero, meron akong nakita ang blue crab. Ayun, ang bilis mga kaspero, nagpapahabol pa, kaya hinabol ko ng hinabol mga kaspero. Total, nakapins na naman tayo, kaya kayang-kaya natin habulin yan at babaon yan. Ayan mga kaspero, ayun, bumaon na. Kaya dali-dali kong binalikan at huhulihin ko na sana, kaso lang
ayun, tumakbo na naman. Kaya yung ginawa ko, inipit ko siya ng shaft kaso nakawala. Ayun, inipit ko ng pana. Ayun, ang kulit niya talaga mga kaspero. At ayun, bumaon. Ayun, nahuli na natin mga kaspero. Isang blue crab na masakit makakagat. Kaya ayan, doon na lang natin sa puwet banda hinawakan para hindi tayo makagat. Ang talas pa naman ng mga kagat niyan mga kaspero. Sarap na itong pangulam. Kaya inulam ko yan mga kaspero. Hindi lang tayo nakapag video nung kumain na tayo gawa ng gabi na. Pero all goods dahil meron na tayong ulam sa araw na to. Kaya next season ulit tayo dito sa Buhanginan. Umabot na tayo dito sa 23 meters mga kaspero. At nung pababa pala ako, tingin agad ako sa paligid. Kasi itong spot na to, dito lagi akong nakakapana ng isang king mac mga kaspero. At nung tiningnan ko nga, bumaba din yung mga bait. Yung mga bait yan, mga trigger fish. At hindi nga ako nagkamali mga kaspero. Ayan na, parating na yung isang king mac. Ayun sana tinutukan ko. Ngunit nung pagtingin ko sa gilid, merong mas malaki. Kaya yun yung hinabol ko. At saka pinana. Kaso lang medyo may kalayuan. Pero ang ganda ng pagkatama mga kaspero. Talagang nanginig talaga siya. Dahil buto na naman yung tinamaan mga kaspero. Ngunit nag-alala lang ako dyan dahil hindi nakatagos yung flapper natin. At hanggang sa nabunot mga kaspero. Sayang talaga pero wala, mamamatay na talaga yun mga kaspero. Yung makikinabang nun, yung mga pating, kakainin yun mga kaspero sa laot. Sayang. Nakakingmak na sana tayo pero okay lang, bawi na lang tayo sa susunod na dive natin mga kaspero. Same spot pa rin, binalikan ko kung saan tayo nakapana ng king mackerel na nakawala. Habang pababa pa lang ako, tingin-tingin lagi tayo sa paligid dahil minsan sumasabay sa atin yung king mac pababa. Bigla-bigla na lang itong sumusulpot mga kaspero. Katulad yan, ayun, nasa taas ko pala. Hindi ko nakita, dire-diretso. Sayang, hindi ulit natin napana. Laki na sana nun. Pero okay lang. Balikan na ulit natin yung spot na to. Dumapa ako dyan ngunit wala akong nakita. Kaya bumalik na lang ako sa taas mga kaspero. At binalikan ko kung saan ko nakita yung king mac na yun. Hindi na ako nagdadalawang isip na pumunta pa ng ibang spot. Dahil dito ko lang nakikita yung mga king mac. Nung dumapa na ako mga kaspero, tiningnan ko yung paligid. Baka may sumulpot na naman na isang mamaw. At ito nga, nung pagtingin ko dito sa gilid ko, ayan, napakalaki. Ang ganda na sana ng posisyon natin. Kaso lang, tumalikod. Kaya nag-alangan ako, kaya hinabol ko na lang. At ayun, sa pool naman mga kaspero. Yun nga lang, napababa yung pana natin at saka parang hindi tumagos. Kaya yung ginawa ko, hinayaan ko lang siya mga kaspero. Total mahaba naman yung mga tali natin. Umabot naman yan ng 80 to 100 meters. Kaya hayaan na lang natin. Mapapagod din itong isda na ito mga kaspero. Ang ganda pakinggan ng reel natin. Iyak talaga. Ayun oh, ikot ng ikot yung reel natin. Kaya hindi ko pinipigilan para hindi matanggal mga kaspero. Dahil sayang pag nakawala itong king mac. Ayan, kahit nasa taas na tayo, nihila niya pa rin yung tali. Pero hindi pa rin nauubos yung tali natin mga kaspero gawa ng mahaba ito. At nung nakita ko na mga kaspero, nung hinila ko na, hindi nga ako nagkakamali. Hindi nga nakatagos yung sima natin at buti kumapit doon sa may balat. Talagang hindi ko pinipersa mga kaspero. Kung mapapansin nyo, nakalabas yung flapper natin at saka balat nya. Ayun oh, ang lakas pa naman nito mga kaspero. Kaya kinakabahan ako, baka makawala. Napakalaking sayang ito. Kaya ayan, hinahayaan ko lang hanggang sa mapagod siya.
at hindi ko pinipersa. Ayun, labas yung mga kinain niya mga kaspero. Ayan oh, natatakot ako parang makawala, kaya ayan, kung hinawakan ko, ayun, nakawala pa, kaya hinawakan ko ulit diretso doon sa buntot at saka sa hasang para hindi na makawala. Hi, thank you. Ay, salamat. Muntik na wala mga kaspero. Muntik na nakawala, sayang. Buti nakuha. Right. Laki. Mahon na tayo mga kaspero. Nakadali si Bro Jeff, sayang isa natin. Dalawa yung nadali. Dalawa. Pero nandito yung bisita natin, oh. Si Bro Jobert. Ayan. What's up? Dalawa. Mga macho. Bro Jeff nakadali niya. Ito lang yan mga kaspero. Doon banda.